Tito Bocho. Workshop. Si Tito Renato, kami ang lumang pamilya. Magandang umaga po, yung Kain na, kain. Kain ka na, ikaw. Kain ka na. Si Madam Leonisa. Leonisa Estrada po. Estrada. Ang mga mother dearest. Buti pa siya nun, di camera siya. Ano mo sa YouTube? Abangan mo. Sarap? Hindi ka binigyan? Ay, tulong. Tawa ka naman, baby. Hindi binigyan. Thank you, enjoy. Enjoy, thank you.